Hi mga ka-kitchen! For today's vlog, tayo ay magbe-bake ng coconut macaroons. So first, kailangan natin ng 1/4 cup margarine or butter. Hindi natin imimelt ang ating margarine or butter para hindi maging runny ang texture ng ating macaroons. Then, kailangan din natin dito ng 200 grams desiccated coconut. And then, 1/8 cup white sugar. And 1 tablespoon baking powder. And 1 cup all-purpose flour. And then, imimix lang natin siya ng konti para maghalo yung margarine sa dry ingredients. Ito po yung kakalabasan niya. Mag-a-add din po tayo dito ng 2 cups condensed milk. And 1 tablespoon vanilla syrup. And then, imimix lang natin to. Pero wag muna natin i-on ang ating hand mixer para hindi magliparan po ang ating mga dry ingredients. Then, pag okay na, saka po natin siya imimix. Ayan, kailangan lang po natin dito ay mahalong mabuti at mawala yung mga buo-buong margarine. After po mawala na po yung buo-buong margarine, maglalagay na po tayo ng egg. And ganun din po yung process. Kailangan lang pong mawala yung mga buo-buong egg para ma-incorporate po lahat. So after po natin i-mix, maglalagay naman po tayo ng 82 grams cheese. So dito, hindi na po tayo dito gagamit ng hand mixer. Gagamit lang po tayo dito ng spatula. Yan po ay para hindi madurog-durog ang ating cheese. Masarap po kasi kung may makakagat-kagat po tayong cheese habang kinakain po ang macaroons. Sa pagbe-bake naman po, gumamit po ako dito ng mini pan. And then, gumamit ako ng cupcake liner na may size na 3/4 ounce. Ayan, pwede po kayo nitong makabili sa mga baking store or sa Lazada or Shopee. Sa pagsasali naman po ng macaroons, gumagamit po ako dito ng piping bag. Mas mabilis po kasing magsalin or maglagay sa mga paper liner kung gagamit po tayo ng piping bag.
Sa pagbe-bake naman po, make sure po na preheated po ang inyong oven bago nyo po isasalang ang macaroons. So, eto na siya mga ka-kitchen at palalamigin lang po natin ito ng ilang minuto and then ipapak na po natin ito. So, eto po yung napili kong packaging para mas presentable po sa ating mga customer. Ayan, nabili ko po siya ng halagang 120 pesos sa baking store. 20 pieces na po siya. Pwede po kayong makabili nito sa mga baking store at online shop tulad ng Shopee at Lazada. Mga ka-kitchen, ang ginagawa ko, 15 pieces per pack. Ayan, saktong-sakto po siya dito, yung 15 pieces. Pero nasa sa inyo po kung gusto nyo po dagdagan pa or bawasan. Sa pagpapak naman po, pwede po kayo ditong gumamit ng maliit na tong. So, mga ka-kitchen, wala po akong available ditong tong, kaya malinis na kamay na lang po ang ginamit ko. Eto na mga ka-kitchen ang ating coconut macaroons. Ayan, bali 94 pieces po ang nagawa po natin. So, sa tig 15 pieces po, nakagawa po tayo ng 6 packs. Bali may sobra pong 4 na piraso. Yan lamang po at sana po ay nag-enjoy po kayo sa inyong panonood. Thank you for watching!